everyone! Welcome back again to my YouTube channel. So for today's video, magluluto tayo ngayon ng pritong karne ng baboy. Yung paraan ng pagluluto ng pritong karne ng baboy sa asin. First step, kailangan muna nating hiwain yung karne ng baboy. Pagkatapos nating hiwain yung karne ng baboy, isusunod na rin natin yung bawang. Dikdikin lamang yung bawang. Isa kasi ito sa nagpapabango at nagpapasarap sa lulutuin nating karne ng baboy sa asin. Pagkatapos nating i-prepare yung bawang, i-ready na natin yung pan. Dapat wala munang apoy. Ilalagay na natin yung karne ng baboy. Sunod, yung bawang naman na dinikdik natin kanina. Tapos ilalagay na din natin yung asin. Take note, dapat wala munang apoy habang ginagawa natin to. Sunod na rin yung tubig. Pagkatapos natin lagyan ng tubig, hahaluin lang natin ito hanggang ma-dissolve yung nilagay natin na asin. Pagkatapos nito, isasalang na natin ito sa may apoy. Hintayin lamang natin ito hanggang kumulo. Hayaan lang natin na kumulo ito hanggang mawala yung tubig na inilagay natin. Kapag totally nawala na yung tubig, lalagyan na natin ito ng mantika. Hayaan lang natin ito hanggang maluto.
Kapag nag-golden brown na siya, pwede na natin itong hanguin. Pagkatapos nating hanguin yung niluto nating pritong karne ng baboy, gagawa na tayo ng sausawan. Syempre, kakailanganin natin sa paggawa ng sausawan ang sibuyas, bawang, asin, asukal, paminta at suka. Pwede rin po kayong maglagay ng silik kung gusto nyo. Optional lang po kasi yon. So ako, hindi ako gagamit ng sili. Kaya, sa mga bago pa lamang sa channel na to, please don't forget to share, like, and subscribe to my channel. At pakipindot na rin ang notification bell para ma-notify po kayo sa mga susunod na uploading videos ko. Sana po may natutunan kayo sa video na to.